Yo, yo, yo! What's up mga kadanlakers? Ako naman pala si Boy Danlak Official at kung bago ka pa lang sa channel ko, alam mo na yung gagawin mo. So ngayon mga kadanlak, ngayon lang ako nakabalik ulit mag-premiere, no? Dahil medyo nawala ako. Mas mabuti na yung nakabalik, di gaya na yung ex. May mga panahong naaalala ka pa sa tuwing nag-iisa, hinahanap-hanap kita. Kaming mga boy, kumising ng maaga para gawin ang trabaho, hindi para makahanap ng ipapalit sa'yo. Huwag mo sanang iisiping napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Kaming mga boy, ginagawa lahat ng paraan para magampanan ng aming trabaho. Hindi katulad ng ex mo, gumagawa ng gusot para makahanap ng daan para ikay iwan. Kapag ako'y nag-iisa, laging naalala kahapon nating kay saya, na lagi kang kasama.